like to declare that the Christmas season is finally officially over. Oo nga, partner. Tapos na ang maliligayang araw. Back to regular programming na tayo. Oo. It is January 9, mga kapasaders. It's obviously the 9th day of 2023. Sige. Eddie, 356 days na lang. Oo. I will correct my note. Mm-mm. And then, so the 350 days to Christmas. Ang tagal pa. Kakatapos pa lang nagbibilang ka agad. At ang magandang balita ngayon ay malakas ang peso to dollar rate. Gaano? 55.13 na lang. Wow, naku, sana mag-54 na ulit yan soon. Oo, merong pumuna sa akin. Ikaw lagi kang good news na bumaba yung palitan ng peso to dollar. Eh paano naman kaming mga nagpapadala ng dollars? Oo nga, sorry po. O yung mga OF natin yung sinasabi pa. Oo, pero having said that, eh kasi po pag bumaba yung piso sa dolyar, meaning lumalakas ang piso, no? Eh it also goes without saying na mas bumababa ang imports natin. Diba? Yung babayaran natin sa import. Correct. Oo. Whether that's food, machinery, equipment, etc. Tapos, nakakadagdag din yon doon sa pagbuti ng ating inflationary situation. Ayan. Ang lakas maka-economics 101. Di ba? Lunes na lunes. Pero let's look at the bright side. Okay. Di ba? Of things na katulad niyang sinabi mo. Kasi kailangan natin tignan na ang ekonomiya natin ay dapat gumanda. Dahil nahirapan na tayo. Sa totoo lang. Oo. Dahil kung ito nga, yung sibuyas nga, our favorite topic. Oo, yes. Sibuyas nga, hindi natin magawa ng paraan para bumaba. Tapos turuan tayo ng turuan. Totoo, kaya nga yung food production kailangan din pakatutukan. Kailan pa ang expected natin na bababa ang presyo? Second week of January. O, paano kung hindi pa naaani lahat? Diba? Di ka pa nakapagsimula ng pagpapaani. O, hindi naman agad-agad. Merong missing link talaga Oo. Kapag pinag-usapan nga lang, agriculture, ang dami ng mga, for lack of a better term, maraming mga dangling participles. Ay, alam ko na kung ano yung missing link. Ano? An agriculture secretary. Ah! That's very, very debatable. Oo. Diba? Sasabihin ng iba, you have the best secretary in the... What are you talking about? But he's not in the Philippines all the time, you know? He's always out of the country all the time. Yan. Alam mo, mahirap debatihin yung ganyan argumento. No? Dahil, tama. Sabi nga nila, oo nga. Okay na, nakapito na ba? Pito na bang biyahe? Ay, hindi ko na nga mabilang kasi may biyahe ulit. Davos, Switzerland, susunod. Hindi pa natin na pag-uusapan kung magkano ang ginagasta dyan. Of course, being the president, di ba? You are allowed. You have a lot of elbow room when it comes to financing, especially mga state visits. Yung travels. Pag official talaga, wala tayong pag-uusapan dyan. Ang tanong lang dyan magkano? Siyempre gagasta. At saka, partner, lahat ba ng kasama ay sagot din ng gobyerno? The 40 businessmen who traveled with him to China. Yeah. I will bet my bottom. Bottom dollar. Sorry po. That is bad. Kumabuse. Nakulang. Bottom dollar. Wala nga pala akong dollar. Bottom peso. Siyempre naman, alaka naman pagbayaran. And then you invite kagaya nitong huli, di ba, to China. Ilan mga 40 na mga... 40 businessmen. Business magnet. Business magnet. Diba? Magnates. Alaka naman singilin mo sila. Diba? Kahit na capable naman sila. Pag sinabi mo yung you have to pay for your own fare. Sasabihin nung isang business magnet, But I own Philippine Airlines. Oh, yun nga, di ba? Pwede naman siya. Ba't yung iba? Eto na. Mm-hmm. Asan mo yung aking ano? Oh, wala kang papel. Ako din walang papel. Ay, may, wala pa ba? Oo, wala din akong papel. Unahin na muna natin yung ano, yung... The final word. Yung umpisa pa lang the final word na. The final word on the bawas dagdag on the petroleum prices. Oh, yesterday once more because there is some good news regarding this. The diesel po, bababa ng 2 pesos 80 centavos per liter. Uy, liter malaki. Pala yung pronunciation nun. Huh? Liter. Buti na lang tinuruan ako ni Sir Alvin about this. Liter. Ganun pala ang tama. Oo. Eh kasi liter lang ako ng liter. Oo, mali pa. Oo, kaya nga. I'm so sorry. Thank you, Sir Alvin, for correcting me on this. Liter. No? Diesel, 2 pesos. 2 pesos and 80 centavos per liter. Ang kerosene, mataas din po ang ibababa. 2 pesos and 10 centavos per liter. At ang gasolina po, pwede na rin. 75 centavos per liter ang ibababa merong ng gasolina. Opo. Hindi po absolute yun. Depende sa... Oo, depende yan sa gas station. Gasoline company. Kasi, yan po yung range. Wala pala akong binigay na range. But that's around. Ang nilabas nila kanina sa graphics, yung range. So... yung pong, syempre, ang pinagdadasal natin, sana mas malaki. Oo, ang ibaba. Ang ibaba. At mas maliit. Ang itaas. Ayan. Oo. Yung po, therefore, kung kayo po, medyo nasa 1/4 na lang ang natitira or less than. Oo. Eh, tansyahin ninyo kung how many kilometers per liter ang inyong konsumo. Kasi baka sabihin niyo hindi, paninindigan ko to, makakauwi ako, tapos galing ka ng Makati, uuwi ka ng Valenzuela. Good luck. Kaya dasal-dasal ka na. Pag naipit ka, yare si Eddie. Ito na ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito, which is a Monday. And yes, tapos na po ang Christmas season. So, ang season po ngayon is the payment season. Tapos ang season of giving and receiving. Time to face again. It's time to face Judith. The billing. Oo, si Judith. Opinyon mo? Pakinggan ko. Sa iyong palagay. Ito, medyo tayo papalaot na po sa ating seryosong usapan ukol sa ating bayan. Ayan. May konti lang ang seryosong usapan. Ang dami-dami nangyayari. I mean, this is not one of those days na sasabihin mo, it's a slow news day. Yes, my friend, I don't know what we're going to talk about. Bruh. Even the weekend pa, partner, nagsimula na, di ba? Kasi yung Walk of Faith, di ba? Yes. Yung sa Nazareno, 2023. Pagsamba. Ano ba gusto mong title dyan? Kasi ilan ba title ko dyan? May pagsamba, merong pagpupugay sa Nazareno, may debosyon sa Nazareno, may panata sa Nazareno. You choose the correct ano. Okay, eto na po ang ating sa iyong palagay question of the day. Sunod-sunod po ang mga, in a figure of speech, pasabog na mga balita. Courtesy resignation sa PNP. Napaka-kontrobersya. 600 plus na daw yan. Pagpapalit ng AFP Chief of Staff. Alam na ninyo, sa Centino and Bacarro. Ano po? At ngayon, pagbibitiw naman ni Defense OIC Faustino na napapalitan ni Presidential Advisor on Peace, Reconciliation, and Unity at dating vaccine czar na si Carlito Galvez Jr. Galing din sa military yan, syempre, So, ang dami, The courtesy resignations, pagpapalit ng goodbye and hello again. Oo. Bilang nag-resign din siya, di ba? Pinalitan kasi siya ni Bacarro. Correct. And then it's Centino again once more. Tapos biglang just a few hours ago, nag-resign nga daw ang president at ito si Defense OIC Faustino. With no reason na ibinigay? Ano yan you can say, I resign. Let me resign, parang gano'n. But actually, he's he probably has been told na ito yung mangyayari. So, we're just speculating. All these things, lahat itong mga nangyayari na ito, no? Yung pagpapalit, pagre-resign, paghingi ng courtesy resignations, ano po ba ang dating sa inyo ng sunod-sunod na mga balitang ito? Ito ba'y sumisimbolo sa pagiging proactive ng gobyerno and therefore, relax. Proactive sa? Everything is okay. Oo? Oo. In other words, nagpaplano sila. Ng musical chairs. Ang patawag doon? They're shuffling the cards. Oh. Ayan, ganun, di ba? No, with the end in view of having a better running government, military, police machinery in the future. Ayan. Or medyo nagtataka ba kayo? Bakit nangyayari ito? Sunod-sunod. Bakit ang bilis? Bakit biglang palit? Ganyan ba? What's happening? Ayan. Send you na. Send you na. Inyong mga ideas. Kung ano man ang naiisip niyo para mapag-usapan naman natin yan sa ating social media pages, Facebook, Twitter, pwede na rin sa ating YouTube account. International po tayo, worldwide streaming. Don't forget, like, subscribe, and share our Monday edition. Or you can send a message over our Viber number, 0919-278-3000. 0919-278-3000. Ayan po, paano nyo ipadala ang inyong mga kasagutan? Samantala, aba, umiigi na nga ba ang panahon natin ngayon? O, pagpapatuloy ba ang pag-ulan tuwing gabi? Buta mo, ulan o sa Bismin o? Oo nga, kaya ano nga po ba talaga ang ating lagay ng panahon kasama ang ating Pag-asa weather forecaster, Miss Veronica Torres. Hi, Miss Veronica. Magandang hapon. Magandang hapon po sa inyo dyan, Sir Peter at Miss Rica. Sa kasalukuyan nga po, may binabantayan tayong low pressure area na nasa labas ng ating area of responsibility. Itong low pressure area na to ay nananatiling mababa ang tsansa na maging bagyo in the next 24 hours. And also may tsansa na pumasok siya na ating area of responsibility dahil malapit siya sa ating power line. Pero bagamat man kung magiging bagyo siya or papasok ng ating area of responsibility, magpapaulan pa rin po ito, particularly na nga po dito sa may Visayas and Mindanao, Albay, Sorsogon, Masbate at Catanduanes. At para naman dito, sa Northeast Monsoon na naapektuhan ng Luzon, magpapaulan din siya sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Quezon, Aurora, Marinduque, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro at nalalabing bahagi ng Bicol Region. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan natin yung mas magandang panahon, partly cloudy to cloudy skies na may mga light rains lang ang ating inaasahan. And also, may gale warning din po pala tayo sa eastern seaboard ng northern at central Luzon, eastern seaboards din ng southern Luzon at eastern seaboard ng Visayas at Mindanao. Kaya yung ating mga kababaeng mangingisda dyan, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat, kung maaari ay huwag po muna tayong pumalaot. Yan naman po ang latest mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica Torres. Hi, Veronica. Hello po. Tanong ko lang, yung pag-ulan daw na inaasahan sa Visayas, Mindanao, ano ang nagkukos nito? Sa kasalukuyan nga po, itong trough ng low pressure area po na nasa may baba po ng Mindanao at yung malapit po sa ating power line po. Yung extension po niya o yung trough yung nagpapaulan. I see. Okay, so wala pang kinalaman dun sa LPA. Tama po yun. Although, maari po kasi sa mga susunod na araw may chance na lumapit po itong low pressure area at siya na po mismo yung magpaulan sa areas po na yan. Ano ang chances na maging bagyo itong LPA? So ngayon po, mababa pa rin sa susunod na 24 hours po. Okay. Very good. Maraming salamat, Miss Veronica Torres ng Pag-asa. Thank you, Veronica. You're welcome po at salamat din. At alamin din natin ang lagay ng trapiko ngayong araw. Nasa linya ng telepono mula sa MMDA MetroBase, Mr. Joel Wahe. Hi, Sir Joel. Magandang hapon. Opo, magandang hapon din sa inyo sa lahat po ng mga nakikinig sa Teleradyo. Sa oras na to, yung lagay po ng trapiko natin, lalo na ang EDSA, yung southbound lane ng EDSA, nakakaranas na po ng pagbabagal dyan sa may Aurora Boulevard hanggang dito po sa may Connecticut. Luluwag naman yan pag akyat sa flyover ng Ortigas hanggang dito sa may pagbaba niyan dahil yung pailalim, yung Patanel Lasio Boulevard, bahagyang bumabagal na rin ang usad ng mga sasakyan. Pero pag ahon naman yan, tuloy-tuloy pa po hanggang makarating ng Guadalupe. Sa Estrella na uli, makakaranas ng moderate traffic hanggang sa may Buendia. maging sa may Arnaiz Avenue, bahagyang bumabagal na rin patungo po ng Magallanes. Mabagal na rin dito sa may Cabrera hanggang sa may Taft Avenue. Yung northbound lane ng EDSA, dito lang ho nagkakaroon tayo ng konting pagbabagal sa may Harrison hanggang dyan sa may Taft Avenue. Light traffic sa tramo, pabalik po ng Malibay hanggang dyan po sa may Magallanes. Ayala Avenue, katamtama na din yan hanggang sa may Kalayaan Avenue. At dito sa may Orense Street hanggang sa Ortigas, katamtaman hanggang sa mabagal naman yung usad. Ganun din sa may White Plains Avenue na hanggang sa Aurora Boulevard, katamtaman hanggang sa mabagal na yan. Luluwag lang ng konti po yung pagtawid sa intersection hanggang dyan po sa may Camyas Road. Dahil magmula dyan sa may kanto ng East Avenue, halos dumuktong na po hanggang dyan sa may U-turn slot sa tapat ng Quezon City Academy, nararanasan na rin yung katamtaman hanggang sa mabagal. Maging dyan sa may Oliveros na patungo sa Balintawak, nakakaranas na rin ng pagbabagal. Paalala na rin po sa ating mga motorista, ipinatutupad po natin ang number coding sa Metro Manila. Nagsimula po yan kaninang alas 5 ng hapon. Magtatapos po mamayang alas 8 po ng gabi. Yan po ang kalagayan ng trapiko mula rito sa MMDA MetroBase. Joel Wahe para sa Teleradyo. Sir Joel, magandang hapon. Kumustahin lang po namin yung traffic sa alternate routes around Metro Manila, around Manila kung saan po inilipat muna yung daloy ng traffic because of the Nazareno 2023. Sa ngayon naman po, yung banda po dyan, sa may area po ng kung saan sineselebrate po yung Nazareno po, nagkakaroon lang tayo ng moderate traffic dito sa may bandang Espanya po. Doon ho tayo nakakakita ng konting pagbabagal, yung papunta dyan sa may Recto. Hanggang anong oras po etong magiging alternate routes natin? Bukas po ba balik na tayo sa normal? Opo, bukas po kasi ang nakalagay po sa binigay po sa amin galing from Public Information Office ng Manila is January 7 to 9 lang po. Tapos ang nakalagay po doon yung from 7 p.m. onwards po. Okay. Sir Joel, maliit na bagay no, pero sasamantalahin ko na. Yung sa Uyu Road sa Quezon City, dati-rati hindi na pinapayagan ng mga malalaking truck doon. Ano ba talaga ang ano po doon rule? Pwede ang truck sa ilang oras o ano ba? Pwede talagang pasukin ng mga truck 'yon. Kasi po yung Quezon City po sa ngayon po hanggang ngayon hindi pa rin naman po sila papatupad po ng truck ban. Bagat may ibang LGUs ang papatupad ng truck ban. Pero sa may sa Uyu Road, may dumadaan naman po diyan truck at pinapayagan naman po sila. Oo, dati-rati kasi wala na. Napansin ko lang, oo. Kaya ako yung nagtataka kung ano ba talaga yung rule diyan. At any rate, at least medyo maganda na yung daan diyan. So medyo good news na rin. Wala na masabi. Sir Joel, maraming salamat. Ay, naku, bigla ko naalala. So bumaba na ba ang ating volume sa EDSA? Dahil tapos na ang Kapaskuhan. Medyo bumaba po. Nagbo-volume po. Usually, pag tungtong ng 5 p.m. hanggang 8 p.m, medyo nagkakaroon pa rin tayo ng volume dyan. Pero hindi na rin ho ganong kalala ng tulad nitong bagong magpasko at bagong mag-New Year na halos buong EDSA. Makikita nyo may laman po. Opo. Okay, Sir Joel Wahe. Maraming salamat po, Sir Joel. Thank you, salamat Sir Joel. Thank you rin po. Thank you. Si Joel Wahe ng MMDA. Ating traffic forecaster. May ganun ba? Traffic forecaster. Hindi mapo-forecast. 5:25 ang ating oras. Sa pagbabalik, marami pa tayong pag-uusapan. One among which is si former Senator Ompong, tama ba? Rod Biazon. Oo, makakausap natin dahil doon sa mga pangyayari sa reshuffling, AFP juggling, at kung ano-ano pa sa pagbabalik ng pasada sa Teleradyo per liter. Napansin mo ba? Sobrang ginaw these days. Kaya nga, parang ngayon lang nangyari yung Pasko. Yung lamig nung Christmas, extending pa rin siya. Kahapon nasa Tagaytay kami. Wow, sana all. Doon kami, namalengke kami. Oo. Magkano ang sibuyas? 22 degrees. Uy, malamig aircon ha. Oo, kaya sabi ko, mas maganda yata sa loob na lang ako ng sasakyan kaysa sa labas. Mas mainit ba sa sasakyan? Kaya lang, kailangan pag-usapan yung mamaiinit na balita. Alam naman ninyo dito sa pasada sa Teleradyo. Kapag hindi diniscuss dito sa pasada sa Teleradyo. Hindi mainit yan. Galing mo. Oh, sabi mo, mainit lagi. Oo, wala. Kagaya ng pandesal, ganyan. Oh, oh. Ito na po ang ating unang panauhin at we're glad to welcome him back, si former Senator Rodolfo Pong Biazon, and this is very important, former AFP Chief. Yan. Senator Biazon, magandang hapon po and Happy New Year. Happy New Year, Rica. Happy New Year, Peter. Happy New Year, Senator. Thank you for joining us again po. Good to hear from you, sir. Sir, ito po yung ito yung mga nangyayaring mga mysteries of the Holy Rosary. We have a very curious incident happening, event na nagpalit po ng Chief of Staff after 5 months, no? So mula kay Bacarro, mula kay Centino, napunta kay Bacarro, napunta ulit kay Centino. Based on your experience, has this ever happened before, Senator? None that I know of, ano? Wala akong nalalaman na nangyari na yung ganito. Tinanggal yung isang chief of staff, pinalitan ng one, tapos tinanggal itong pumalit at ibinalik yung tinanggal. Opo. This is a first time in the history of the armed forces of the Philippines. But this is, of course, it's very strange, ano? And we would, I guess, we would understand it kung ibang presidente yung nag-appoint initially. Hello. Opo, can you hear us, Senator? Oh, yeah. Okay. Kung isang presidente po ang involved dito, si President Bongbong Marcos, ano? So siya yung nag-appoint kay Centino, kay General Centino, tapos ni-reappoint in-appoint si Bacarro, and then binalik si General Centino. So since you're saying na you've never heard of something like this before, meron bang tinatayo ang basis para mangyari ito as far as you're concerned, Senator? Well, ito is now... Hello? Go ahead, please, sir. Hello. This is now raising a lot of questions, ano? And they must be provided answers to hold off any possibility of a coup. Uy! Or destabilization na nangyari halimbawa doon sa pangungulo ni President Cory Aquino at saka President Arroyo, Gloria Arroyo. There must be answers to questions. Questions that need to be answered to hold off any possibility of some groups using this issue to destabilize the government. Halimbawa, yeah, go ahead, please. Unang katanungan, merong bagong batas, yung Republic Act 11706, na nagbinigay ng fixed term for the Chief of Staff and seven other officers of the Armed Forces of the Philippines. Ang katanungan, kailan ba ito effective? Naging effective? Kailan na naging effective? And based on reports that Bacarro, General Bacarro, would be the first AFP Chief of Staff to serve under this new law. In other words, siya ay retirable noong September. September pa last year. Now, hanggang ngayon, hanggang kahapon o nung Biyernes, ay siya pa rin ang Chief of Staff until pinalitan siya ng Centino, ibinalik Centino, General Centino, sa pagiging Chief of Staff. So ang katanungan, mula nung September, the assumptions of people was that Bacarro, is covered by the new law. Meaning, fixed term for 3 years for General Bacarro. Katanungan, bakit siya binalik? Ay, bakit siya inalis? Ayun. Ano? Oo. Now, of course, there is this fundamental principle that the president has the prerogative to hire and appointed officers. And the chief of staff is an appointee of the president. And so therefore, maybe what is being invoked here is that basic principle that the president has the power to hire and fire. Pero question dyan, to keep things in order, ano, dapat ipaliwanag ng appointing authority bakit tinanggal yung isa at ibinalik yung isa. Ngayon, ibinabalik yung isa. Ano? So, these are questions that must be provided credible and plausible answers. Senator Biazon, yung speech ni General Centino nung siya ay na-reappoint, ano, isa sa mga mensahe niya is sa mga sundalo, eh, stop squabbling. One. That is correct. Opo. Tapos sunod-sunod ang ano, ang mga statements, no, some from the branches of the AFP na everything is okay, we are in support of the reappointment of General Centino. I mean, usually kapag nakarinig ka ng ganun, mapapanatag ka, di ba? Pero pag marami na, sunod-sunod ang nagsasabi na everything is okay, don't worry. Lalo kang kakabahan eh. How do you react to that, Senator? That is the case, especially yung pagkakataon na lumabas yung tinatawag na memorandum ng PNP sa kanilang strike forces, putting them on red alert with the reason that there is a pending instability in the country, especially involving the armed forces of the Philippines. Kaya iyan, talagang maisaayos ng gusto. Nandun ako na yung mga statements ng commander, yung flag officer in command of the Philippine Navy, the commanding general of the Air Force, the commanding general of the AFP, that everything is fine. Have you heard those things before? Especially under nung kapanahunan ni President Cory at saka President Makapagal Arroyo, na naging subject ng destabilizing moves, if not an attempt to overthrow them out of power. So nadidinig na naman natin yung mga nadidinig natin ng araw. Oo nga, no? Pero ako, sa kasalukuyan, ako'y naniniwala na unang-una, there is no rallying issue for the armed forces to be involved in destabilization moves. Ano? Walang issue eh. Number two, except ito nga, itong nangyayari ngayon. Kaya kailangan plantsahin ng gusto ito upang ito ay matahimik at hindi nakakadagdag sa problema natin ng sibuyas. Ang daming problema actually, Senator Pong, hindi lang po yung sa ano, sa sibuyas. Pero since na-mention niyo po itong memo na, yun nga pong lumabas na yung fake memo na ito, na nagsasabi na meron daw pong destabilization plot, sa tingin niyo po ba na isa ito sa mga rason kung bakit ibinalik si Centino sa posisyon na dati na niyang pinanghawakan? There is a problema. Nakakadagdag yan sa problema na yan. Hello? Nakakadagdag sa problema na yan. The fact that there is a pending confirmation by the commission on appointment for Centino's appointment as ambassador to India. To India. Opo. Ano? And under the law, under certain practices, kung hindi batas, ay no one and the armed forces of the Philippines should be possessing or occupying two positions. More than one position. Opo. Eh yan, ano ba ang ibig sabihin nito? Nawi-withdraw na ba yung confirmation ni General Centino as ambassador, now which is switched now. Siya ba recommended ambassador to Russia, and the issue is now in the commission on appointment or the chief of staff, and the chief of staff is supposed to and be answerable to the commission on appointment also. So, kung ako ang commission on appointment, alin ang uunahin namin? And isa din pong point na we have to also consider is because Centino will be reaching the mandatory retirement age ng 56 sa susunod na buwan. Di po ba yan yung mandatory military retirement age? But under the new law, nabibigyan siya ng 3 fixed term. What law will be followed? Will he be retired first? Dahil yun po yung naunang na italaga? That is the problem. You know, isang question dyan ay, is Bacarro covered by the new law? Yun. Kasi, remember, Bacarro was mandatorily retirable nung September. And yet, si Bacarro pa siya hanggang January. So, ito ang kailangang maipaliwanag ng maliwanag na maliwanag. Otherwise, magiging pestering question yung mga questions na nandiyan dyan. And could affect the stability of the country. Yeah. Pero yung stability, of course, is something that, you know, if you read between the lines, eh, mukhang parang merong ang ganun, ano, dahil sa, eh, bakit lahat nagsasabi na, no, everything is normal. Eh, sandali, hindi ka naman namin tinatanong, eh. Ay, ito yung ating, ito yung, if, et, sabi nyo nga kanina, ipagpalagay natin na si Lieutenant General Bartolome Bacarro was supposed to have been the very first chief na magkakaroon ng 3-year fixed term. Pero nabanggit din po ninyo, Senator Pong, na it doesn't matter because the commander-in-chief will always be diba? He can say no, you I choose somebody else instead of you. So is that legal? Ito ha. Basic and fundamental law and practice is this. Yes, the president has the prerogative to hire and fire, including the AFP chief of staff and other officials in the government, appointed officials in government. But especially for the armed forces and the police, for example, no, a proper, acceptable, credible reason must be provided why a certain action such as removing a chief of staff is concerned. Otherwise, it can contribute to the existence of instability in government insofar. Alam mo, Peter and Rica, ano, ang armed forces of the Philippines is a government entity that should be stable. Otherwise, instability in the armed forces of the Philippines and the police would translate to instability in the whole country. Ganon yan, especially the experience of the Republic of the Philippines under former President Ramos, Marcos, President Aquino, President Arroyo. Remember that all of these things caused not only security issues but even economic issues. Yes. And kaya yan, ito kailangan maayos ng gusto. Kaya nga, ang katanungan ko ngayon eh, okay. The president has the prerogative to hire and fire, but especially for the police and the armed forces, firing must be well explained, especially if the firing is firing for cause. Mm-hmm. Ano ang cause? Ayun. Tingnan natin. Mm-hmm. When Centino was fired and Bacarro was placed, maraming nagtaas ng kilay. Bakit tinanggal si Centino? Hindi pa naman retirable. And no reason was also given then, Senator, di po ba? Ano? No reason was also given when he was replaced by Bacarro. Only the president saying, now with Bacarro on the helm, this is the right leader moving forward. There was also no reason given why Centino was retired from the position and Bacarro was replaced. Take a look at this. Take a look at this, Rica. No less than the Secretary of National Defense has quit his post. Yun. Because of this issue. Ah, ganun ba? So, can you imagine a very senior defense official, the topmost defense official, retiring not because of any issue except this issue? But Senator Pong, I will hasten to add na tama po kayo, pero defense OIC po si Faustino. So, in other words, he's not a regular secretary yet. So, maaring mas... He is not yet. He is not yet. Opo. But even as OIC, he had the power to control stability in the armed forces of the Philippines. Ayun yun eh. Whether you are OIC or regular secretary, you are given that power. And you are expected to exercise that power for the good of the country. Opo. What is your reading, sir? Dito sa pagpalit sa defense, no, ni Carlito Galvez Jr., siya na ang bagong defense chief ngayon. What do you think? Is this a good move by the president? Former General Carlito Galvez had been, remember, the czar, the vaccine czar, acting czar in the COVID issue. Opo, opo. You know, and there was no question to his performance. And he has no issue similar to Faustino. Faustino, there is a one-year ban, remember, for appointing to official position a retiring general or soldier, ano? Opo, opo. Si Galvez, walang issue. Ang may issue si Centino po. Si ano? Faustino. Ay, si Faustino. Faustino. Si Bacarro. Ah, si Bacarro. Tama. Si Faustino po. Tama, si Faustino. Kaya hindi pa siya maging regular secretary of defense because of that ban. So within 1 year, hindi ka pwedeng maging ganito, maging ganun, no? Bakit siya itinalagang OIC? Meron palang issue na ganun. Di po ba? I mean, that's a basic and fundamental. Oh, and that is basic and fundamental, yes. But you cannot remove, you cannot change the practice. It's not legal power to hire and fire of the president. Kaya kailangan ito. Hello? Yeah. Opo, sige po, go ahead po. To hire and fire is a basic and fundamental power of a Republican. And not the American Party, the Republican form of government. Yes po, yes po. To hire and fire. Alam mo, nagkaroon kami ng debate ni former... Oh, we lost Senator Pong. Number you're trying to call. We'll try to call him again. Hala pa, Senator. Maganda yung mga insights. Ang dami rin niyang nire-raise na points that that can actually question yung mga appointees, di ba? At yung method of appointment. Sayang, wala siya sa Zoom, no? I wanna see his facial expression. Let's get in touch with the senator again. Maganda yung mga points niya because sa totoo lang, having been the former the chief of staff ng AFP, Armed Forces of the Philippines, eh syempre alam niya yung mga galawan diyan, di ba? Yung mga galawang ito na ulit. Senator Pong. Hello. Yeah, okay, ayan, okay. Opo, very glad to have you back po. Yeah, okay. All right. As I was saying, nagkaroon kami ng former Senator Joker Arroyo on the issue. Apo. When I was proposing for a fixed term for it's very very choppy. Can we get a landline? Kung nasa cellphone si Senator, if you can if you can just move a few paces to your left, parang alam mo kung nasaan siya, no? para ma-testing natin, baka mag-improve yung yung signal. Very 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 choppy. Senator, can you try again, please? Saguli, abe. Oo, sige, balikan natin ulit. Maybe we can get a more stable connection for this. Pero kasi yun palang the first point of giving us the reason why, di ba, mo pinalitan. Just months after mo pinalitan siya with somebody else. Nandun siya eh. Oo nga eh, di ba? Nandun siya nung nagka... Bakit? Oo. Walang binigay eh. And nobody's even talking about it. Di ba? We've been trying to get statements kahit kanino over the weekend. Wala din partner eh. Nobody's talking about this. Oh, that's right. You were on board. Yes, so why? Let's try again. Senator... Hello. Ayan. Apo, yan. Mukhang mas better. Okay. All right. As I was saying kanina, nung trinopose ko yan, yung fixed term for AFP Chief of Staff, nagkaroon kami ng debate ni Senator Joker Arroyo. Because I was asking for a clearer definition of the reason how an appointed official can be removed by the president. Kailangan for cause yan, and properly explained. Ang sabi ni Senator Joker, may he rest in peace, ay mahirap i-define yung power to hire and fire. Mahirap i-define talaga yan. So, we are going by practice. Which is? Don't question the decision. The president has the power to hire and fire any appointed officials, including the officers of the Armed Forces of the Philippines. Kaya nga po. So, ibig sabihin, the president does not have to justify whatever decision he makes as long as it's not illegal. Tama po? That is correct. Yun nga ang sinasabi natin dyan. But, kaya ang katanungan, isang katanungan ay, bakit Bacarro is already covered by the new law, yung fixed term? Bakit siya nalis? Opo. At pinalitan ni Centino. Oo. It will still be quite bad kung iba ang pumalit, but it's worse kung yung dating tinanggal. Ibinalik. Di ba? May comeback. That is correct. That is another question. Now, question. Ito ay pending question. How long will Centino stay as chief of staff, as being covered by the new law? Will he be given 3 years, or will he be fired when his in the old law mandatory age of 56 comes by February next month? February 4. Okay. Aba. Teka sandali, Senator Pong. Ano to ha? This is ano lang, hypothetical lang po ito ha. Okay. Because you came from the Senate, you were crafting laws. Halimbawa lang, sabihin ni General Bacarro, I will contest this in the Supreme Court. Can he actually do that? Yes, he can do that. But whether or not the Supreme Court will acquiesce is another issue, another matter. But normally, the higher and firing power of the president takes precedence. I'm not a lawyer. Bakit pa tayo nag-craft ng law? Which also brings the question, Senator, no? Ito naman, ano, past experience, Rica, Peter, experiences nung revolving door policy. Halimbawa, I was being intended by former President Cory to be extended, ano? Pero ang sabi ko, Mrs. President, hindi ho pwede yan. Pwede, magagawa nyo yan. Pero, sabi ko kang ganyan, baka ho yung instability ng forces will be affected. Kasi remember, the main issue against President Marcos, the old one, ano, was yung extension of 65 generals. And the longest extendee was former Chief of Staff General Espino. He was extended for a total of 13 years. Wow. And 9 years as Chief of Staff because former President Marcos, the old one, could not decide kung sino General Ramos o General Ver ang i-appoint niya. This is past the retirement age na extension yung sinasabi niyo po, Senator. Ha? Yung extension na sinasabi po ninyo, extension sa term niya or extension past the retirement age? Hindi. Extension because I was already retirable at age mandatory, 56. Yun. Ano? And when I reached the 56-year-old, since the power had the power, or the president had the power to extend, kasi naging ano yun eh, 65 generals nga under former President Marcos were extended. Yung nga sinasabi ko, the longest extended was General Espino. May he rest in peace. If this has been happening before pa, Senator, can nobody from the other branches of the government question the president's power to appoint and to hire and to fire? You can question, of course, no, whether or not your question is based on legal situation or not is another matter. So that is the reason why when we were debating with Joker Arroyo, Senator Joker Arroyo, I wanted a definite, clear definition of the power of the president to hire and fire. Sabi ko, kailangan maliwanag ang ating definition. Ano? Sabi ni Senator Joker Arroyo, may he rest in peace. Ano? Ay, mahirap gawin yun. Opo. Because you will be delimiting that power of the president. Yes, at saka maraming masyado pong elemento, Senator Pong, because it's not only about yung objective characteristics or standards. Siyempre, titimplahin mo din yan, is this guy loyal to me or not? That is correct. Di po ba? Ito ngayon ang question, one of my questions, ano, Peter. Po. Ano ang nagbunsod dito sa galaw na ito? Listening to the statements of some Malacanang officials, ano, para bang ang ginawa kay Centino in the first one, ano, ay wrong. Yun ang sinabi niya, wrong. Ano? Kaya is this now a restitution of that power of, President Marcos, which is now being questioned, you know, was this a restitution, or in a manner of speaking, or is this a political move? Is this speculation, or is this speculative move, or is this a political move on the part of the president? Mahirap sagutin. So baka ang sinasabi nga po, baka naman, this is only trying to right a wrong. Opo, but before we say thank you, sir, tatlo lang naman tayo nila Rica nag-uusap-usap dito, Senator. Let's talk about the elephant in the room. Ano po ang mga naririnig ninyo sa mga kampo-kampo natin? Okay. I called up some soldiers, ano? Do you know that Bacarro and Centino were not yet in the academy nung nandun ako? So bata pa. Well, he was there kasi he was class, they are both class 88, ano? Classmate ni Mon Mitra yan eh, yung mga yan. Opo. Ano po mga bulong-bulungan, kung meron man? Well, siyempre, being where I have been, ano, hindi ko masasabing ang sagot nila ay sincere. Ang sabi sa akin, wala yan, sir. Okay. Pero sabi ko sa kanila, whatever it is, stay professional as soldiers. Yun. So wala pa rin po pala kayong natunugan, Senator Pong, of the reason why. Wala. Nothing definite. Senator Pong. I will have a meeting next Friday with senior officers, retirees, advocates for national interest. Ang kasama dyan, De Villa, etc. Yung mga astig. Maybe we will discuss this. Okay. Senator, maraming salamat po. We really appreciate your insights on this very sensitive matter. Salamat po, Senator. I thought I have retired. Not with this program, Senator. We'll call you again. No, you have a fixed term. Salamat po for your time po. Senator Rodolfo Pong Biazon, former AFP chief. Talagang grabe nga, sarap kausap. Sandali na, meron tayong papasok na report. Rica! Kuha muna tayo update mula sa Quiapo Church. Kaugnay nga po ng pagdiriwang ng Nazareno mula sa Quiapo, Manila. Naroon ang ating patrol ng Pilipino, Regiel Pawid. Regiel! Rica, Peter, magandang gabi at tuloy-tuloy pa rin nga ang dating ng mga deboto dito sa Quiapo Church upang makibahagi sa misa para sa selebrasyon ng itim na Nazareno. Ongoing pa rin itong hourly mass at 11 p.m. ang pinakahuling misa dito nga sa Quiapo. Base sa tala ng Quiapo Church Operational Center, as of 5 p.m, nasa 54,450 na deboto ang narito sa loob at labas ng simbahan. Karamihan sa mga deboto, dasal ang magandang kalusugan, estado sa buhay at karera sa trabaho. Rica, Peter, may mga nakausap rin tayo na isinuko na nga sa Nazareno ang kanilang terminal o end stage na mga sakit. Ang ilan sa mga nakausap nating deboto rito, mas pinili rin ang pagpunta ngayong papasilim upang hindi maipit sa siksikan ng mga tao kaninang umaga. Hinihikayat din ng Quiapo Church officials ang mga deboto na pagkatapos ng misa ay dumiretso naman sa Quirino Grandstand para pa rin makibahagi sa pagpupugay. Ika? Reynel, kanina na-mention mo, no? On your... Nag-echo tayo eh, partner. May reverb. Baka nakatutok yung mic, Reynel, sa monitor. Yes, Rica, Peter, okay na? Yung signal ba natin? Medyo... Hindi, actually okay ka. Naririnig lang namin yung... Merong reverb. But anyway, we'd like to ask, kanina kasi na-mention mo, no, na i-consider itong Quiapo na ulitin itong ginawa natin ngayon sa Walk of Faith at yung celebration for the next few feasts. Ano yung tingin mo dito? Will they be continuing yung Walk of Faith o yung translasyon? Pinag-uusapan ba ay ibabalik sa susunod na taon? Rica, Peter, nung nakausap natin yung si Quiapo Church spokesperson, Father Earl Valdez, sinabi niya na sana kung luluwag na yung mga protocols at health restrictions sa susunod na taon, ay maganda na ibalik na yung tradisyonal na traslasyon. Pero kung hindi naman, natutuwa pa rin yung simbahan na patuloy nga itong mga deboto na kahit nag-iba man ng kaunti yung itsura nitong ating tradisyon, gaya na lamang sa Walk of Faith, pati na yung sa pagpupugay na dating pahalik, ay natutuwa sila na marami pa rin yung pumupunta dahil nagpapakita umano ito na buhay pa rin yung debosyon ng mga Pilipino. So, technically, Rica, Peter, gustuhin man nila na ibalik na nga yung nakagawian na traslasyon ay nakadepende pa rin umano ito sa ibababang health protocols ng gobyerno sa mga susunod pang buwan. Alright, maraming salamat. Si Regiel Pawid reporting live mula sa Minor Basilica de Nazareno or the Quiapo Church. Basta't may nangyari, nakareport agad sa Teleradyo. Babalik po si Rica para sa balita ngayon, tapos babalik po ulit kaming dalawa para sa pagpapatuloy ng pasada sa Teleradyo International. Nang nagmamadaling gabi at kuha muna tayo ng update mula sa Quirino Grandstand para sa pagdiriwang nga po ng Poong Nazareno. Kasama natin ang ating patrol ng Pilipino, Ana Cerezo. Ana, magandang gabi. Magandang gabi sa iyo, Rica. Para sa mga nagdadalawang isip pumunta sa Quirino Grandstand para sa pagbubugay dahil umiiwas sila sa dagsa ng tao, ngayon na magandang oras bumisita dahil wala nang pila. Ikinatuwa nga ito ng ilang deboto na nagpunta rito sa Quirino Grandstand ngayong mismong araw ng selebrasyon ng itim na Nazareno. Kwento ni Jomar Fortades na deboto na ng ilang taon, unang beses niya nadala ang pamilya niya sa Quirino Grandstand para mahawakan at makita ang imahen. Hindi niya plinano pumunta dito ngayong taon lalo't na may banta pa ang COVID-19 hanggang nakita niya na wala na talagang tao. Sinadya naman ni Justin Mongcal pumunta ng hapon para raw mas konti ang tao, umasa siya na mas konti ang tao dahil may sanggol siya sa bahay. Laking tuwa niya nang maabutan na walang pila at makadiretso siya kaagad sa imahen ng itim na Nazareno. Nagulat din po kami ngayon kasi akala namin sobrang haba ng pila tsaka hindi kami makapasok. Pagkasilip namin kasi diyan po kami nakaparking, konti ang tao. Kaya ngayon gusto namin pumasok po doon para maka-experience din po kami ng kasi dati talaga last year hindi kami makapasok. Natuwa naman kami na maluwag, makakapasok po kami. Kaya din ako pumunta na medyo late na, nag-expect din ako na medyo onti yung tao para safety din sa family. Itong pagpupugay ang atinalit sa tradisyonal na pahalik sa imahe ng itim na Nazareno. Sa huling inilabas na talo ng tala ng Quiapo Church Command Post, nasa 6 na po lamang ang pumila ng nakaraang oras. Sa kabuuan, umabot na sa 122,690 ang mga deboto na nagpunta rito sa Quirino Grandstand. Pero paalala ng mga otoridad sa mga bibisitang deboto na sundin pa rin ang physical distancing, magsuot ng face mask at mag-disinfect gamit ang alcohol. Ayon naman kay Police Major Philip Ines, PIO ng Manila Police District, bubuksan na nila ang mga kalsada mamayang hating gabi. Pero hanggat may tao, may mga pulis na mananatiling magbantay dito. Rika? Maraming salamat, Ana Cerezo. Basta't may nangyari, nakareport agad sa Teleradyo. Pwede, diretso na tayo kagad dahil isa pang napakatinding subject matter expert ang ating makakausap. At yung pinag-usapan natin ni Senator Pong Biazon kanina, switch naman tayo sa PNP. Naku, meron din sa PNP. Kabit-kabit na yan eh. Parang fishball yan eh. Tusok-tusok eh. Ang ating butihing dating Secretary Rafael Rafi Alunan ng DILG. Makakasama natin ngayon. Secretary, magandang gabi po sa inyo and welcome back to Pasada, sir. Maraming salamat. Thank you for inviting me. Hi, Secretary. Thank you for joining us again. Opo. You're our first choice kasi nabalitaan namin na kayo pala meron ding experience dito sa mga paghingi ng courtesy resignation. Is that correct? Tama ba yun? Well, sino to, Orly? Si Peter po, yung mas gwapo. Peter, I didn't recognize your voice. Sorry, ha? It's okay, sir. Pag walang talent fee, normal lang siya. Sorry about that, Peter. It's okay. No problem. Hindi ganito. In 1992, when President Ramos took over as president, ako'y pinili niya to be his DILG secretary. After about 3 months, he called for a meeting and told me that he would like to reform the criminal justice system. And uumpisahan niya sa police. Alam mo naman yung criminal justice system covers 4 pillars sa government. Ano? Yung 5th pillar is society. Pero yung sa 4 pillars, you have law enforcement, prosecution, the courts, and then the jail system. At sabi niya, alam mo, maraming mga scalawags dyan sa criminal justice system. At umpisahan natin dito sa PNP kasi ito yung dating PCINP that nahawak ko dati, sabi niya. Yeah. And alam ko na marami tayong mga scalawags dyan. So sabi ko, alright, so how do you propose to go about it? Sabi niya, we're going to do an early retirement program. Hindi kami humingi ng courtesy resignation. We called for a command conference of the senior leaders of the Philippine National Police. It was a closed-door conference. At doon, we revealed in that conference the plan of the president to call for an early retirement program. And a 9-man committee was formed around me as the chair. And the members of the 9-man committee were to be chosen from the recommendations of those that we will be reviewing for possible early retirement. So Rene de Villa, Secretary of Defense, was my vice chairman. And then Undersecretary Alex Aguirre was a member of that committee. And others who were recommended that President Ramos said, oh, magaling ito. These are people of integrity. Pinili niya. Now, that the 9-man committee reviewed the files that we had on the senior leaders, no? Intelligence files, yung personnel records, etc. And we had to review, we had to read up on these files and used it as basis for our interviews one-on-one with the senior commanders. And they were about over 300. Yes. That's why the process took about 7 months. Wow, ang tagal, ano? Oo. Oo, kasi ano, we had to make sure that the process was fair. Yeah, pero Secretary, I hope you don't mind. I'll interject a bit, ano, para lang mas maintindihan. So when you say early retirement, whether merong cost to fire or not, bibigyan ng incentive yan, bibigyan ng retirement pay yan. Tama po ba? Yeah, yes. It was a golden parachute that we gave. That's right. Yeah, because, you know, we just came from a period of coup d'etat, di ba? Correct. And at that time, the context at that time was, you know, the situation was very delicate. So we had to come up with, we had to think outside of the box. We were walking on eggshells. That's right. But pero yung thinking namin was, it takes many ways of skinning a cat. What's important is that you end up skinning the cat. Yeah, and the cat died. Secretary, let me... Ang nangyari, Peter, was that out of 300, we selected 63 generals and colonels to retire early. And we did not subject them to any trial by publicity. There was only an initial announcement that they would be undergoing an early retirement review. And then the second announcement was when we came up already with the decision who to retire. Okay. And may usapan doon sa command conference, sabi ni FBR, we are dealing on a gentleman's basis, officer and gentleman's basis, where whatever we arrive at here, you will not contest. Mm. Because we will be conducting the process in a very transparent and fair manner. No? And for the most part, Peter, nobody challenged, except for a few guys. Yeah. A few guys brought us to the Supreme Court, but the Supreme Court quickly threw it out. Okay, so pinasura. Yeah, so you know, when you think about it now, back to the future, Secretary. Yeah. Yeah. What do you say about etong halos kapareho pero meron ding pagkakaiba na requesting for courtesy resignations as opposed to an early retirement scheme? Okay. Well, like I said, I know there are many ways of skinning the cat. No, what I cannot comment at this point because ang narinig ko lang ay yung announcement pero wala pa yung meat and bones, so to speak, no? Critical sa akin kasi mabasa ko yung operating plan. How are they going to go about it? How are they going to organize? There's a committee. Parang yung sa inyo din, merong committee na siyang... Pero wala pang ano eh, wala pa yung process eh. They have to spell out the process. Kasi pag wala yung meat and bones, mahirap mag-speculate. Mahirap mag-comment. I'd rather review muna what yung output nila before I can comment. Right now, I cannot comment based on an intent. Opo. So even if yung the ideology behind it of cleansing the ranks, you can't even at least try to comment on it, Secretary? Oh no, cleansing the ranks. I support the effort of or the initiative of Secretary Abalos because there's really a need to continue the house cleaning. Walang katapusan yan eh. You'll always have scalawags in the force, no? So that initiative or his intent to clean up is very, very good, and that I support it. Now how he's gonna go about it, I don't know yet. The big difference. Wala pa naman yung plano. So I'd rather not comment about that since I don't know yet. But as far as backing him up to clean up the PNP, by all means. And I'd like to add that cleaning up the PNP is only isang bahagi lang yan because what the bigger picture is the cleanup of the entire criminal justice system. Diba? Law enforcement. Only the enforcers, yes. Ang daming mga scalawags yan. Opo. Pero isa-isa lang daw. Isa-isa lang daw po. Secretary. Okay. Ito yung ano, isa pang komentaryo with the indulgence of Rica. Naisip ko lang bigla. Sabi po ng iba, why will you ask for the courtesy resignation of 500 full colonels and generals when you're talking about di umano, mga 7, marami na yung 10 na talagang na di umano ay involved sa droga. Di po ba? I mean, why would you get the 500 resignations in order to nail the 7 or 10 people who are allegedly guilty? Well, I don't know. Like I said, siguro initial announcement lang naman yun eh, but I don't think that's the plan, no? I think gagawin pa yung plano on how to go about it. But the intent really is to clean house. My question lang there is, are you just going to limit it to people involved in drugs, or are you going to cast a wider net to include all of the wrongdoers in the PNP? No? Kasi during our time, there was an intelligence assessment that hawak ni Presidente Ramos. Kasi he was the head of the PCINP. At saka dumaan din siya, he was also the head of the AFP. So alam niya yung mga kalokohan doon. The intelligence estimate that he had was that around 20% of the PCINP that became PNP needed to be weeded out. 20%. It's, of course, it's still a minority, but that's a significant minority. At that time, 20% of 100,000 personnel meant 20,000 to be weeded out. Correct. Unfortunately, ang na-weed out lang namin over a 4-year period was 3,000 plus officers and non-commissioned officers. Kasi the PNP, since it was divorced from the AFP, no longer had the power of court-martial. So we were now subjected to the judicial processes of the civilian sector, which was taking a lot of time. Kaya by the time I left the department, we were only able to weed out about 3,500 more or less. Okay. No? Short of that indicative target of 20,000. Well, just so we're on the same page, Secretary, yung pong process ng courtesy resignations is already ongoing, and 500 na yata, Rica, yung ano, no? Yung yes, mga and they're waiting for maybe 500, 600 plus more. So it is ongoing as we speak, and of course, meron ding mga nagsasabi na they're not exactly excited about submitting their own courtesy resignation, and to add to the mystery, ito nga pong pagpapalit ng chief of staff, no, ng armed forces, ang pagbibitiw ng OIC ng defense. Bilang final question po, Secretary Alunan, what do you think of all these events? Well, these are two separate events, ano? In the case of going back to the Philippine National Police, what is not clear to me, that's why I cannot comment also, is when they call for the resignations, courtesy resignations, is it resigning from the position that they're occupying or resigning from the Philippine National Police? Mm-hmm. So those are two different things, no? So since it's not clear, that's why I cannot comment. Yeah, I understand. With respect naman to the AFP, well, the way I understand it, I think the president was correcting a wrong. He was writing a mistake, no? Yeah. Correcting a mistake. Yeah. Because I think, if I'm not mistaken, General Centino was replaced by General Bacarro, whose retirement was going to be earlier, which was September, I think, of last year, compared to General Centino's retirement, which is February of this year. Well, at, General Bacarro daw, Secretary, General Bacarro was supposed to be the first recipient of the new Republic Act 11709 na mayroong 3-year fixed term. But unfortunately, we've run out of time. Pero maraming salamat, Secretary Alunan. Most welcome. We'll talk to you again. Sayang ito. Maraming pa tayong dapat pag-usapan. Thank you, Secretary. Thank you, Rica. Thank you. Secretary, dating Secretary Rafael Rafi Alunan III. Ay, 6:26 na TV Patrol. Susunod na. Ako po si Peter Musngi. Nakasama rin po Rica Lazo. Kami ang inyong mga kapamilya sa ABS-CBN at sa Teleradyo. Patuloy na maglilingkod sa Pilipino. Saan man sa mundo, kapamilya, ingat. God bless. And enjoy your dinner. Good night. Sakto! Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng umaga sa nag-iisang Teleradyo.